Yung tubo. So viewers, hello. Luto tayo ng ano, pang ulam, gabihan. Yo, reviewers. Lutuin ko ay ano, kalabaw. Karning kalabaw, lutuin ko. Reviewers, hello, at sa isang nagtamsak. I-prepare ko muna yung mga panggata. Hey viewers, hello. Pure na gata. Bakit ka? Lakas ang presyo, no? Yung na ng pagkakagawa ni Kuya Tubsok. Shout out kay Kuya Tubsok. Sorry.
7 viewers, hello. Hello. At sa apat na nag-thumbs up. Salamat po sa inyong panonood. Sa aking live. Comment po tayo. Kung sa mahilig din magluto. Panoorin niyo po yung pagluto ko. Yung proseso ko kung paano ko lutuin yung karning kalabaw. Ito yung ginaya ko kahapon. Nilagay ko muna sa rin. Lalagyan ko siya ng libas. Piniprepare lang yung mga sangkap. Tapos mga muna ako ng limas ma. Yan mo yung lead ma. Yung libas na kinuha ko. Pag sa ginataan naman, ano lang yung mga ganito lang yung kukunin ko sa libas kasi malambot to.
11 viewers sa loob. Ano, saing niya rin. Malawang baga to. Nine viewers. Huwag lang po kayo. Ikaw na, siyempre, ikaw na. Ano? Bibi! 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 Dala nga ng Sprite. Nak! Sprite. Sprite. Kuha ka din sa tindahan. Sprite. Sprite. Sa tindahan kumuha ka. Ay, yung anak ko kasi nagbabantay na ng tindahan. Gusto mo? Gusto mo to? Yan ang lulutuin ko. Kalabaw.
sabi. Dito malagay mo. Gagayat ako ng libas. May mantika kayo mo? Wala. Gisahin mo na. Gisahin mo. Nalutuin. Ay, yung libas, ginagayat ko ng maliliit. Kung sanggap naman, luya, bawang, sibuyas. Ang ginigisa ng asawa ko. Maganda nang magluto na may tubig na kami dito na may pusit na. Kasi kada galaw, puntas ka agad. Ito naman ang kalaki niya, ginamina sa yung mga sangkap ko, mga alagay ng bago. Ay, kailangan ko na yung tuyo. May tuyo na siya. Eh, may nag-comment pa naman eh. Pasensya na po. Hindi ko na, kita.
Tok tok tok. Shout out. Kabishi. Edgar Gaspilo po. John Santos, Brad, kamusta? Pati pala, Mrs. mo, magaling na ba siya? Laban lang sa buhay, ganun talaga. Malay mo, balang araw, ikaw naman ang nasa itaas. Kamusta po? Ay ano, lang yung papel niya. Ilan yun? In-update tapos chinik up yung ilong, may pinasok daw sa ilong niya na mahaba. Hindi ko alam kung ano yun kasi di naman ako pinapasok. Salamat po, John Santos. Sipag lang mag-content para mag-viral. Opo. Magandang gabi paring Jason, sabi ni. Shout out po kay Kuya Noli. Sana may patayo mo rin sila. Tricia, nasa iyo lang ang pag-asa. Sabi ni John Santos. Team Paway, kamusta po? Kuya rin ni busy ah. Hello po, tao po. Pasensya na po kayo, di ko nakita yung ano nyo. Comment po. Saka sa natin. Ginibisa na yung luya, bawang, sibuyas. Bango! Tapos, kung pamilya natin ha. Sa labas. Rina, diary, ano yan niluluto mo? Ano po? Kalabaw, laman ng kalabaw. Ito yung ginayat ko kahapon na nakaliba ko. Tapos, parang tinapa ko siya. Nalagay ko sa rib. Para mabilis lumambot. Pero kaya ito mamakaw. Kaso, yung anak kasi. Tapos kita ko sa inyo yung ginigisan ng asawa ko. Lagay mo naman. Yan. For the viewers, hello po. Shoutout po sa lahat. Para may ulam kami. Mahirap yung lahat bili. Pag nandito ako, lagi kong nagluluto. Tapos, lalagyan ko siya ng Sprite para medyo malamis-lamis siya. Ganyan yung mga style ng pagluluto. Masarap na yan. Ha? Masarap na naman yan niluluto nyo. Mismo. Opo. Pwede nyo po itong sabayan pag gusto nyo sa mga medyo nayayahin yung pagluluto. Gigisahin lang siya. Gisa ng luya kasi yung kalabaw po kailangan talaga maraming luya. Kasi yung medyo tawag siyang anggo. Ay amoy. Tapos yung luya, mawawala yung amoy niya. Sa daming bawang, siyempre, mas masarap kasi pag maraming bawang sibuyas. Sangkot muna natin siya. Tapos pag medyo natutuyo na siya ng nilagay natin na tuyo. Ilalagyan natin siya ng Sprite. Tapos pag sumix naman na yung Sprite, pag medyo tuyo na, lalagyan na natin yung para tayo magsasangkap.
Paglagay ng gata, ilalagay ko na rin itong libas, pampaasim na. Diba? Pero konti lang to, baka mag-additional tayo ng suka. Kasi yung mga ibang dahon ng libas ay ano na, medyo matanda na. Nagamit ko na kasi kahapon. Sayang, kulang kasi yung budget. Hindi ako nakapag-stock. Pag ganyan kasi nag-i-stock na kasi yung kalabaw dito bihira lang magkatay. Kaya pag may nagkatay ng kalabaw, oras lang yan, ubos ka agad. Napaubos. Kasi mura lang. Magkano yung karne ng baboy dito? 320 yung presyo. Eh yung kalabaw, yung laman, 150. Yung mga buto-buto, pura. Kaya minsan bumibili ko niya na nalagang 1,000, nilalagay ko sa freezer. Pag gusto namin magluto ng karneng kalabaw, kukuha lang ako dun sa freezer namin. Kaya si tatay, nung nandito si tatay, alam niya may kalabaw ako. Malambot eh. Pero malambot to. Lalambot agad to kasi bago. Lakas-lakasan natin yung apoy. Bago naman yung gas. Kakabili lang naman nandito sila katugsok. Naubusan. What? May sinain na rin. Ito ko lang. Iwan ko lang sa kanin na to kung hindi kulaan yun. May comment. Silent below po. Shoutout po sa inyong lahat na naka-tune in. Shoutout sa sa mga nag-comment. Ano ba? Ma'am Rina ba to? Direct Ma'am ba? Kuya Rene, shoutout po. John Santos, shoutout. Edgar Gaspi, shoutout po. Kabishi, shoutout. Sa lahat po, sa mga sponsor na nanonood ngayon sa live, shoutout po sa inyong lahat. I love you. Well, viewers at sa siyam na nagtamsak. Hello po sa inyo. Kanina papasok sa site. Tapos tumawag naman ako sa kanila. Tumawag ako kay Vince. Unang tinawag kay Gatcho, kaso busy siguro kay Gatcho. Hindi nakasagot si Vince, tumawag. Tinawagan ko si Vince. Ayun, wala daw gawa sa atin ni Vince. Kaya din ako pumunta rin. Nagante lang ako sa chat nila kung may gawa o wala. Kung mayroon, bukas, nandun na tayo. Balik na tayo dun sa sa site. Ay, malapit nang mag-cut off. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta ng aking vlog. Tulad nung paglagay dito. Maraming salamat. Malapit na tayo magka-cut off na naman. May bagong dala na naman yung ating iipunin. Thank you. Nakasuporta nyo. Buti na lang natuto kong bangon ng amoy. Kakatakal.
Pili. Ma! Pahingin mo si Bibi ng pili. Ay, dito na lang. Masuka. Anayahan. Takpan ulit signal. Pasensya lang, umihina yung signal. Bakit kaya? Bagong-bago pa rin yung ano ko. Yung iPad ko. Yung mga kasabahan nito wala na. Sira na. Lakin pag nung nagkaroon ako ng GoPro, niligpit ko siya eh. Kasi mga remembrance natin yan sa mga sponsor. Kaya nung may GoPro na ako, niligpit ko na to. Tinago ko na. Masilan ako sa gamit. Ten viewers, hello. Comment po kayo mga silent viewers para makilala ko kayo at may shoutout ko kayo. At kung tagasan kayo para ma-shoutout. Alos mag-isang linggo na tayo hindi nakakapunta doon sa site. Papagupit na ako. Haba na naman buhok ko. Ay, abangan nyo yung ano. Magtatanim kayo mag-asawa ng gulay na ng talong. Tapos, babalag natin siya hanggang sa mamunga. Sana mabuhay. Para kapag may bunga, hindi laking tipid. Itatanim namin dito sa gilid ng bahay. Pag ganyan. Para pag may gulay-gulay tayo. Magtanim para medyo nakakatipid. Mas trick ko kasi yung magtanim ng mga gulay-gulay kaysa sa mga bulaklak. Kasi yung gulay, yun ang pinakang tanim. Magugulay mo pa. Eh yung bulaklak kasi mag-aalaga ka lang ng mag-aalaga. Tapos di mo naman siya makakain. Gusto kong magtanim talaga. Yung pinakang sa bahay, mga gulay, kamatis, kasi mahilig tayo magluto-luto. Ito ang malapit na sa mga tuyo. Wala tayo na siya, lalagay ko na yung Sprite. So, Sprite ba naman? Sakit naman ito. Ay, sunod na pag-iipunan,
Mapaganda tong lababo. Mapa-estimate kung magkano yung magagastos. Para pa nagwa-vlog tayo dito sa kitchen, mas maganda siyang tingnan. Kasi ano lang ito, nilagyan na namin ng floor mat. Mga floor mat siya. Mas malinis tingnan pag naka-tiles. Dito. Ayan, tuyo na. Tuyo na po. Lalagay na natin yung Sprite. Siyempre, di natin uubusin para mayroon tayong inumin. Baka natin ang Luto na rin yung sinaing. Patay na natin. Malamis-lamis siya. Pag natikman mo ito. Yung mga sekretong luto. Kung gusto mo, siyempre, tayo rin yung kakain. Huwag natin tipirin yung lulutuin natin. Nung nagluto ako doon kila Rica, nung native na manok, nadala namin ni Kuya nung nag-tell si Kuya ganito, nilagyan ko siya ng Sprite. Masarap po. Kaso yung problema nun, kasi di ko napalambot siya eh. Kasi yung tangke niya, sabi niya, paubos na. Kaya kung palalambutin ko to, baka kung kailan na tayo magsasangkap ng pampalasa na, wala nang gasol. Nagkalangan ako dito na magluto na paubos na yung tangke niya eh. Masarap sana kasi matigas. Tandagpan ulit natin para matuyo. Para matuyo siya. Kasi lalagay ko na siya yung katana. Sunod natin yung lagay niya. Tapos, papalapasin natin yung pinakang mantika. Mantika ng yung mantika ng yun. Pure. Pure na gata. Isang piya lang siya. Suka. Ginawa kong suka. Sabaw ng nyug. Tikman ko nga kung okay na to. Yun. Ayos na. Ito kasi paubos lang. Sarap na ay. Amo. Paghahaluin ko ito. Masarap itong ipal sa mga gulay. Masuka ng higop-higop. Parang wala si Bibi dyan ma.
Sana ba ako sa'yo? Mahal mo ako. Sa'yo. Bango. Laging umuulan dito. Ngayon, maghapon na lang yung ulan. Pagkatapos ko mag-live, i-upload ako. Sana panoorin niyo po yung upload ko na yung kainan namin dito. Mga gawa ko dito sa bahay. Bakit na GoPro ko ma? Videoan ko nga ito ng pang upload sa Reels. Wala ito. Yung isa kong GoPro. Yung dalawa na ulit yung ating GoPro. Thank you, galing. Galing mag-ayos nung nag-ayos nito. Magaling talaga. Yung mga nagpa-vlog na mga sira yung GoPro, pwede nyo, yun doon kasi yung nagbigay yung pinaka page niya. May page siya. Pwede nyo ipadala kung nasa probinsya kayo. Pwede nyo ipa-GNT para diretso sa kanya. Tapos, papadala niya. Galing. Kaya nung pag-kumain nila, ako talagang din po ito. Para ako maayos. Kasi ito yung pinaka-una-unahin ko talaga. Pinaka-unang sahod ko na ipinundar ko dito. Grounded. Hindi naman raw siya nalumad ng tubig. Kaso grounded. Siguro, baka nung matagdagan paggawa din kayo, kay Crystal, baka basa yung battery. Ito naman yung binigay ni Wadjud. Wala rin yun mo. Nandun na rin. Ajal mo nga lang ba? Lalagay ko na po yung gata. Silpon mo ma. Wala mo kayo. Wala ko. Wala mo. Wala mo ng batis. Ayan. Hindi yung memory ko din. Napakasilan kasi ng GoPro. Dapat nga pinupulaan lang. Natin yung gata. Wow. Yan ang gata. Sarap, may silit mo.
Hugas tayo na ang ginamit natin. Para konti na lang yung ano. Hugas. Para walang stock. Yan, makikita natin ito pag reading kung magkano yung madadagdag sa bilang kuryente. Para sa mga nagbabalak din na magpakabit ng ng water pump. Alam mo, malalaman nyo kung ano. Kasi bablog ko yun kung magkano yung naidagdag bilang kuryente. Para sa mga gusto nga magpakabit, alam nyo na yung gastos. Basta yung naubos nito, naubos na hanggang sa natapos magkabit, yung pinadala sa akin ni Bianan, 25. Sabi ni Kuya Tugsok, mga 23 yung magagastos. 23. Yung 25 na hawak ko ubos, na dagdagan ko pa yun ng 2.5. Dali. Pero kasama na yung pagkain doon. Kasama na pagkain. Kasi yung pagkain talaga, nung ginawa kasi to, yung bahay na to, ganun kayo mag-alaga sa trabaho talaga. Pagdating, kape, tapos alas 9, snack, alas 12, yun, tanghalian, kainan, tapos paghapon, kain, bago umalis, kape. Daming magpapakabit sa kanya, magpapagawa dito. Kasi nakita yung sistema, yung paggawa. Mga gusto ng mga tao dito. Dami nanonood, hindi ko lang binigyan yung mga nanonood kasi ayaw magpahasok sa camera. Pero habang gumagawa sa Tugsok, daming nanonood talaga. Yung mga nagtatanong mo sa akin, masabi ko sa kanila, pwede naman ako natin na Kaya tinatanong kung magkano yung bayad ko kay Kuya Tugsok. Sinabay naman ako Kuya Tugsok na yung singil niya sa akin, mababa. Hindi ko na rin tinawaran kasi nakita ko naman nagtatrabaho. Pero sa pag iba raw yung medyo yan, pwede ko lang ilagay yung ating libas. Ito na yung libas. Nalagay ko na siya. Ma? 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 Ang timplaan na natin para lumasa na. Ma? Kung sa Ha? Kung lang. Dala na. Sarap. Nag-comment yung anak ko. Hello, Papa daw. Hello, baby. Nagpalit ka na naman ng profile.
Ay naku, nalilito yung ano mo. Nalilito yung mga subscriber mo niyan. Papalit-palit ka ng profile. Dagdagan natin yung ano, yung toyo kasi medyo matabang. Hindi lang mag-asin. Wala kasing papis. Wala na lang. Magalit lang tayo ng ano, suka. Hindi sa ano, hindi umasim. Kunti-kunti lang lagyan ng tapos sunugin para di masira. Mabot mga liter man. Ilang misa. Sunugin para madamit ulit. Kasi pag sumingaw siya, malulusaw kasi ito pag ano, pag di sinusunog, hindi sinasarado ulit. Sarap mo. Pakita ko sa inyo. Napakita ko sa inyo ang aking niluluto. Ayan na. Sarap. Sarap kung may sili. Diba? Napakadali naman lutuin. Ganun lang. Siyempre lagyan na rin sa natin ng suka. Tapos pag naglalagay po kayo ng suka sa karne, o kung ano man, huwag nyo haluin. Hayaan nyo lang. Hayaan mo lang mga ilang minuto. Kasi kumbaga pasingawin muna natin yung suka bago haluin. Ano, makikita mo naman pag naglagay ka ng suka, pag singaw niya kasi yung puso maputi. Ano, lumalabas ang suka niya. Bang. Wala na namang diet to. Wala ang diet nito. Ay, nakasingaw na yung suka. Pwede na natin siyang haluin. Pwede na rin itong tikman. Grabe. Siyempre yung laman. Yung laman. Ma! Nga. Hindi ko na siya patutuyuin. Masarap mong kapsa. Hindi mo. Okay na yan. Okay, ang bulay. Ang natin. Okay na yan. Luto na.
Yan po, luto na yung ating gataang kalabaw. Adobo na may gata. Patayin na yan. Okay? Kaya tayo, kapangin mo, baby. Kaya po tayo. Ano yan pala, ano? GB? Dito sana kumain. Yan ka na. Titigan mo. Baby! Pagkain na, huwag ka ng kamay mo. Lock mo lock. Doon. Laki ng pindahan mo na. Dapat pala bumili ko ng kuhol. May nagtitila ng kuhol kanina eh. Masarap yung lutuin. Yung dati yung ginagawa kong content sa ano, yung di pa ako nag-upload sa YouTube. Doon ako nag-upload sa ano, sa Reels. Pwede nyo puntan po yung Reels ko. Pwede nyo akong i-add sa Facebook. Jason Aliman yung Facebook ko po. Bukas ka mo. Ito, papalit-palit ka ng ano mo. Ng profile mo. Palit ka na naman. Kaya ka sa kanil? Si Iris Hart. Ito, papalit-palit ng profile. Kasi nakita ko yun kasi yung sa meron parumi kaya favorite ko ba yung parumi kaya ayun na lang ang palit-palit. Bukas may paling na kayo na. Oo, sabi daw. What? Sis. Meron? Ah, Maagang ano, matulog. Grabe ayun. Grabe. Nakasama naman yung nagpapagpapit. Oh, grabe yung sarsa. Kasi yung electric pa doon. Mga kanin ma, lagyan natin ito ng kanin. Ito po, ito na yung finished product. Wow! Wow! Panis yung kanin ito, ubos. Yan, sabay yung pinaglutuan. Ano ng kanin, tawag namin gamos. Sarap. Diba? Sarap ng kain ito.
Tara po, kain po tayo. Ay. Ay, kain po tayo. Anak ko. Anak. Ito yung sinabawang kalabaw naman. Kahapon. Titigan mo. Pagsawaan mong tingnan. Ano yun na? Entertain ka na. Ano yung gusto lang kumain? Kain po. Hindi ako sa amin ka. Hindi ko sa'yo. Bawasan mo lang. Ilagay mo dito. Ilagay mo din sa isa. Oo, yan. Eto mo sa'yo. Sa higop-higop ng suka. Ay, may bibili. Ganyan talaga pagkakain na. Saka dadahingan yung mga bibili. Ay, ako. Ma! May tubig. Ma! Naroon yung tubig dito, Magno. Sarap. Ha? Ano? Sige na. Kung maubos. Masarap. Diba? Yan po ilan. Sige na. Mamaya naman kumain, mag-pray ka. Ito ba't may laglag? Sayang. Sabi na nga. Ganda na kasi sa kanin. Yung nga itong maglaglag. Kasi mahal-mahal yung ano. Pagkain. Baka may kanin yung kutsara mo. Hindi pa nagpipray. Kumain na agad. Pray na. Ha? Pray na. Nagpray ka na? Mga ito masa bukas na lang yan. Ay, pa. Hindi na yung tubig. Gusto ko kasi. Dapat pala dinamihan ko yung binili ko. Paborito mo pala yan. Top 1 yan. Ang sarap. Top 1. Tapuan? Problema? Dama mo. Tapuan ba? Sa akin na ba? Sa akin ka? Mama, gusto ko kasi mag-ano. Mag. Ganyan ng araw yan. Gusto Ayan. ko kasi kung gusto ko pa mag-develop ako. Ilang? Ilang? Sige na to. Uy na. Ano ako, kuha kung ano ko, kung gusto ko pa. Mag-pray. Ulit, sabay na tayo. Hintayin mo ako. Tingnan natin baka may comment. Ah. Kain po tayo. Magdagdagan mo yan.
Ibigay mo yung ulam muna. Father, the Son, and the Holy Spirit. Kain, mga viewers natin. Habang dito pa tayo, sa bahay. Doon na tayo sa barracks ulit. Matulog ka agad, magsarang muna tayo. Kung maulan, mga bumipili. Sira ang diet. Dito kain lamon talaga to. Mangyayari. Ito sayang itong kanin, no? Kailan to? Gusto lagay ko. Wala. Ay. Sili mo. Ma'am. Sili. Ano ko yun? Malaglapat mo na. Wala. Wala. Ito, mag-practice ka sa sili. Masarap kumain pag umaang. Dahan-dahan lang. Bubusog ka agad yun. Babae po. Nagustuhan mo? Magtira tayo bukas. Para may ulam ka tanghalian. Kaya Ano? yung kanin kasi. Ha? Pwede yung ano sa kanin. Ano sabi? Yung mix mo naman yun. Kuha ka ng karne. Malambot. Malambot, no? Malalambot ko yun. Saka chinap-chap ko. Ayun po. Pasensya na kung may comment, hindi ko mabasa. Ano mo lang? Yun. Marot naman. Buka. Lambot. Hmm. Hmm. Available ka nang kumain, ah. Ano mo? Available nyo. Ba't lang kumain? Mas masarap kumain mo kumain. Hindi ko madulong. Sabihin viewers, at 30 na nagtama sa kilo ko. Ang kulang nga, no? Ang karne. Gusto mo yan? Ano mo lagay? Dadami yung mukha. Sarap. Yung grown up ka na. Kasi naman yung egg. Hmm? Hmm?
Yan lumabas, huwag na maglaro ah. No? Yung araw na kayo. Hindi na maglaro. Baka may assignment ka. Ano yun na lang ako? Kapag, ano ba mo siya? Ang kulong mag-GB, dito nila kumain. Hindi yan. Kung gabi ba hindi na magpupunta kasi magpasok. Bakit? Sinanay kaya? Patuto ka din? Ano na? Ang dami ka rin nakain mo. Bakit din? Ano mo? Ito. No, bigyan mo yung ito. Pagkain mo. Oh, may... Birahan mo. Hello po pa rin Jason Lobo. Sir Nantelo. Lang. Basa ka ng ano? Ang comment. Sarado yun. Sir Nantelo po. Harap ng ulam. Sabihin viewers. Gusto nung anak ko yung ulam. Ang bata na hindi. Kung masama pa, pangit yung lasa ng sasabihin niya talaga. Tapak na. No. No. Tapak na. No. Bibili. Hello po. Ano yung comment mo? Basahin mo na. Basahin mo, may comment. Basahin mo. Hello, parang Jason. Sino siya? Sino? Maki Gonzales. Sir Maki, hello po. Kain po tayo.
ginataang ano, kalabaw. Adobong gata. Kalabaw. 10 viewers ulo. Ano? Alitin din. Yan. Gamot pa lang. Ano po? Ginataang kalabaw. Adobo ng mga gata. Karning kalabaw. Nilagyan ko siya ng Sprite. Ito po. Ano yun? May bagyo? Ano man ang nagkumit eh? Ano ba yun? Sir Fidel Reyes. Hello po, Sir Fidel Reyes. Ano sabi niya? Dito sa Malolos, 400 kilo ng kalabaw. Grabe. Doon sa Samar. Kay tatay. Papa ni Pelon. Dito po ano lang po. 100 lang. Yung buto-buto, 100. Tapos yung laman dito, 150 lang. Grabe. May mga pasobra pa yun. Ang mahal dito baka, 300 data. Grabe mahal. Kanin pa. Sila yung diet.
tanghalian namin. Baray mo nga mo. Ah, di mo tinanong kung ano. Baray mo anak. Recommend. Ano? Naray ko yan. Sa Pagtulong. tulong. Sino siya? Sino siya? No, Sino yan? noy. Hmm? Ano yun? Ano yun? Ha? Nga, baray mo nga ma. Yung dalawa. Noel Imber. Alright. Sir, Noel yung bungilo ko. Nang sawang pagtulong. Ano siya? Nagmaki? Maki Gonzales. Bumalik na sina Jan sa Kamsur. Bumalik na po. Nakita ko nung sa Philippines. Pag ganitong luto, lalo pag pato, kaya manok anitim. Manghang. Kasi lalagyan mo na ng saging saba. Sarap. Lahat pala nilagyan ko na ng malunggay. Yan po. Muna tayo. Maraming salamat po sa lahat na pumasok. Comment ko.
Sa mga nag-comment, ang thumbs up, balik pa salamat sa inyo. Lahat sa mga support sa akin. Ayun. Doon natin. Doon natin tandaan. Ano naman? Bye-bye.